Gandang good morning po sa lahat. Kagabi po nag-reply po ako sa mga comment sa video ko. Meron pong nag-comment sa akin. Ang sabi niya sa akin, tao pa ba daw ako? Kasi para daw sa tingin niya, hindi daw ako tao. So ano sa palagay niyo, sir? Kahit ganito po ang karamdaman ko at karanasan ko sa buhay, at para sa akin tao pa rin ako, no? Yung anong sa tingin ninyo, unggoy yung paningin niyo sa akin, no? Kahit nakaganito po ako, hindi ko po ito pinangarap. Nagkataon lang nagkaganito yung kalagayan ko. Kaya shout out nimo, sir, ma'am, kung para sa inyong paningin hindi ko tao, pero hindi po ako nagalit sa inyo, no? Sinabihan ko lang kayo kung anong tama, kasi parang panglalait na po yan sa akin, yung sinabi mo sa akin. Kung sabihin ko kung what if kung sayo po ang pakiramdam ko sayo po ikaw po ang nakaranas nito, at sabihan kita ng ganyan, ano po ang masasabi mo sa sarili mo, no? Kaya dahan-dahan kayo man sa pagsasalita kasi may puso't damdamin naman po ako, masaktan po ako. Pero kahit ganyan, hindi naman po ako nagalit sa inyo, kasi parang nakita mo yung kalagayan ko at kahimtang ko, parang natulala po kayo, no? Munang okay lang po yun. Kaya sa susunod, wag na kayong mag-comment ng mga ganito, kasi pag inuulit mo yun, parang hindi na ako masaya yan. Magalit na po talaga ako dyan. So yun lang. God bless. Padayon lang punta. Salamat din sa mga followers kong mga gwapo-gwapa nga nagsuporta sa kuha, og lakip na sa nagbigay sa akin ng pajikas. God bless inyong tanan. Si Lord na po ang magpapala sa inyong lahat. God bless. Bye bye. Love you all. Sup sup.